Nak, video nak. Video. Papa-YouTube ko. Ang ano yan? Ang sakay ano? Boy, dito mo kayo. Dalhin mo itong kay Born ako, nag-drive ko. Papunta kami kila Abo sa baya. Ayan na, nawalan ng gasolina. Nawalan ng gasolina. Pahinga lang. Dito na pala. Ito po ang aming limousine. Ang napakaganda sa sasakyan. Ano masabi sa sasakyan natin? Okay. Ikaw? Ayos, ayos. Ayos naman. Marami na makiramdam. Parang aircon, ganyan. Great, great, great. Kaya anong sasabi? Ikaw yan, anong sasabi mo? Kay Rhea? Ikaw yun, ano? Okay. Ha? Imagine ko lang nakita ko.